what's up mga idol? So finally mga idol, finally mga idol, isang magandang lalaki po kasi yung lahat. So alright, yung mga idol, so dito na nga tayo ngayon mga idol sa loading station ng EPSA mga idol. At yun na nga mga idol, magtatalpak tayo mga idol sa sa Pare. Yan, mega shoutout sa lahat ng mga players ng Pare, no? Sa lahat ng mga sumusuporta sa Pare, mega shoutout mga idol. At yun na nga, at dito tayo ngayon mga idol, at yun, may isang warrior tayo na kinabukasan na nga mo yung mga idol, sinakay natin sana sa The Good Boys. So yun na nga, dito natin sa mga idol. Baka makayanan niya kasi medyo malapit pa nga lang, no? At yun na nga, itong siya, no? Itong pang BBC natin mga idol, no? Pang final lap natin mga idol, ipapagpag natin mga idol. Sana sa to Muñoz Nueva Ecija. Tama ba mga idol? Muñoz Nueva Ecija mga idol, no? At yun, medyo malapit-lapit lang mga idol, no? Di pa gano'ng kalayuan, kaya yung isa natin din yung warrior, baka makayanan niya pa, no? At yun na nga, no? Yung Grayson natin mga idol, no? So isasali natin na, no? Pasali tayo ng area pooling mga idol. Ito dalawang warrior natin mga idol. So let's start, papatalpak natin ito mga idol, no? At nga pala mga idol, no? Mega channel sa mga pogi nating coordinator mga idol, no? At mga idol, no? Mga pogi coordinator ng Pare mga idol. So mga Pare, papatalpak ang mga Pare, pupuling natin ito. Baka ayun mga idol, pandunit. Idol na, paano patari ng mga idol, ha? Kailangan yung pag pumalo, pasok na pasok idol. Mga idol na, sana pala rin si Bibi Mola mga idol, kasi dito natin natalpak mga idol. Sasali tayo rin si mga idol na patibahin tsaka Debbie mga idol, pag sakaling si Bibi Mola pumalo gusto na. So mga idol na, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatis dyan na na mga mahihinang nila lang, na malakas pala, no? Ayun, ayun na, ito na. Natalpak natin mga idol. Wala pa. First time niya yung dalpak dito. Wala pa ko rin sa pooling. Ano ba? 80. Yung isa 70 yun. 70 tsaka ano. 70 yun? Oo. So area pooling. Kapit ka. Ating niya. Wala tayo, ito sisunod sa papa niya, namatay. Gusto ko lang sa kanya. Yan ay magtutuloy. Oo eh. Ano eh. Ano din yung anak ng pag-ibig niya ni Mola. Kaya Bibi Mola siya. Sino mga idol na ito? Bibi Mola mga idol na. Ang gulo mga idol, no? Kasi Bibi Mola mga idol, nasa Pare na naman mga idol, no? Ano mga idol, tatalpak natin mga idol. Sino mga idol, no? Happy 55 anniversary mga idol, no? 3 skill yung paternity dyan. Yun mga idol, sa lahat ng abroad and sis dyan. Mega shoutout sa inyo mga idol, no? Salute idol, salute. Ito idol, pinakamasakit to. Bayaran. Pero kung nanalo. Oo. Hindi, pero masarap talaga mag-abang mga idol sa totoo lang, no? Eto mga idol, sumali ako sa pooling mga idol para bukas meron kayong aabangan.
Magkano kasi ito? 230 lang. Importante kasi. Oo, kasi po. Ang narang pagkapag eh. Naubos yung MP. Yung dumating ibon ako last hour talaga. Ano ba? Ngayon, mas masarap naman kasi yung lasing. Si Jonas, balagta eh. Kawasan din namin yan. Lasing lang. Wala mong muwi na kung yun masakit. Uy, nang gagawa mo ngayon. Salamat. Okay. Kevin mo ba? So ayun na mga idol na. So finally mga idol, tapos na tayo magtalpak mga idol. At yun na nga, no? Uwi na tayo mga idol. At syempre bukas mga idol, samahan nyo kung magkabang mga idol, no? At bukas darating yung ibon natin galing sa Paris mga idol, no? Ayan, Muñoz, Nueva Ecija mga idol. Yung mga mahihinang nilang natin mga idol na naggaling sa Jupiter. At yun na nga mga idol, let's go na! The next day. Kumusta mga kukoy? Yun na nga mga idol, no? Good morning mga idol, no? At isang mapagpalang araw. Yun na nga, no, mga idol, doble na yun mga idol, na good morning at isang mapagpalang araw. At yun na nga mga idol, na so mega shoutout pare. Yun na nga, sa mga pare natin dyan, sa mga tropa natin, mga kalapatids, mga idol. Yun na nga, mega shoutout. Good morning mga idol, no? At yun na nga, yun, nag-release na po yung mga idol, yung pare, mga idol, no? Nag-release na po ng 710. Yun na nga, sa Muñoz, Nueva Ecija mga idol. At yun na nga, eto, mag-aabang na tayo ngayon mga idol, no? Dahil sa inyo nga, yung dalawang warrior natin mga idol, no? Totally hindi naman talaga natin warrior, no, yung hindi natin warrior sa pare is yung dalawa. Yung isa mga idol na pinagpag lang natin mga idol, no, kasi yun nga sa darating na mga idol, Bernes mga idol, no, isasakay natin yung isang warrior natin mga idol, isasakay natin sa BBC. So pinapagpag lang natin mga idol, no, sa BBC Claveria na mga idol, final lap mga idol, no, ng BBC. At yun na nga, sana lang mga idol, no, makauwi sila ng maayos ngayon mga idol. At yung nga, dahil sa ang sama talaga ng mga idol, ang sama ng panahon mga idol, no, yan, yung papansinin nyo mga idol, no, ay na sobrang maulap talaga mga idol, no, sa buong paligid mga idol. Talagang di maganda yung panahon mga idol. Yun ang pero dahil sa iba tayo mga idol, at tapang nga tao tayo mga idol, no. Palag yung mga idol, no, wala kung wala. Yun ang mga idol, no, pero malakas yung mga idol, malakas yung pakiramdam ko sa kanila mga idol, na uuwi sila mga idol. Dahil yun na nga mga idol, no, kagabi mga idol, no, yun na nga, sa loading station ng EBSA mga idol, no, sa Paris mga idol, no, isinali natin ng pooling yung dalawang baratang warrior natin mga idol, na nanggaling pa sa planet Jupiter mga idol. Ayun nga, so sinali natin sa pooling mga idol yung dalawa mga idol. So mag-aabang tayo mga idol, no? Aabangan natin sila mga idol sa pagdating nila ngayon. At sana lang mga idol, no, mapaaga yung uwi nila. At yun nga mga idol, no, si Bibi Mola mga idol, no, dahil nga sa medyo late yung uwi niya nung sa mga idol, nung sa TGRC, yung mega shoutout yun, sinakay natin si Bibi Mola sa TGRC, medyo late yung pag-uwi niya mga idol. So kaya ngayon, no, inilipat natin dito sa Pare mga idol, sa Club ng Pare. At yun nga, dahil sa medyo malapit pa lang naman, so si Bibi Mola mga idol, no, ngayon magiging warrior ng Pare mga idol. Si Bibi Mola itutuloy natin sa Pare mga idol, no. At yun yung Grace Hill natin is nakapagpag lang, ipinagpag lang natin mga idol sa dito sa Club ng Pare. At yun mag-aabang tayo mga idol, no. At yun sa speed na sa alas 8 mga idol, na time check tayo mga idol, na so 7:51. Yun ang oras na ito, atin sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales. Yun ang mga idol, na yung warrior natin mga idol, lahat ng warrior natin is alagang Kalapatids. Yun ang napakaganda na mixture ng Kalapatids mga idol. At yun ang mga idol, na dyan 7:51 mga idol, na sa speed sa alas 8 mga idol, na mag-i-speed ng 1.4 yung mga ibon natin mga idol, no. Mga ibon lang pala nila. Hindi yan sa atin, no. At yan, at sa 1.3 naman mga idol, na mag-i-speed ng 8.04, no, alas 8.4 mga idol, yung datingan ng ibon mga idol. Yun na nga, no. At sa 1.2 naman is 8.09. Yun na nga, talagang napaka-solid mga idol. At sa 1.1 naman ay speed 8.14. Yun, mag-i-speed ng 8.14 mga idol. At sa 1,000 naman ay 8.21. Yun na nga mga idol, na mag-aabang tayo ngayon mga idol, na at yun na nga, no, at sana lang talaga mga idol, na kumana yung ibon natin ngayon mga idol, si Bibi Mola at saka si Grace Hill mga idol, dahil sa inyo nga, silang dalawa nakapuling. Yun na, sa totoo lang mga idol, na ito donate lang talaga ito ngayon mga idol, na masabi ko talaga na malaking isang donate talaga ito mga idol, dahil sa yung mga kalaban nga natin sa pooling mga idol, talaga sadyang malalakas talaga mga idol na yun. Mega shoutout sa team donate. Yan, mega shoutout. At yun na pala mga idol, na at yun
Ito naman pala mga idol na ayan sa probiotics mga idol ni Kevin Musni mga idol na yan dahil sa amin yung masama yung panahon mga idol na at yan uso talaga sipon ngayon mga idol na. Ayan, subukan nyo na ito mga idol na. Ayan, probiotics team donate mga idol na at yun nga pa-contact na lang si idol Kevin Musni. Yan na nga siya mga idol na at yun napakaganda ng probiotics yan mga idol na. Super effective talaga mga idol at yan malakas yung tama ng ibon yan mga idol kapag nakainom niya mga idol. Magiging condition talaga mga idol, mamumulbos mga idol na. So yun na nga mga idol na at continue tayo mga idol na at yun na nga sa pagdating ng ibon natin ngayon mga idol na at sana lang talaga mga idol agahan nila mga idol na. Yun na nga at yan mega shoutout sa lahat na sa mga natin na sa yan sa dyan sa mga OFW natin dyan mga viewers dyan mega shoutout mga idol. Yun na nga yung ayan na dito pasiyahin na yung mga OFW natin mga kalapatids kahit nasa ibang bansa sila mga idol na solid mga idol, solid kalapatids mga idol no. Talagang para pa rin silang nasa Pinas mga idol kung makipaglaro ng ibon mga idol dahil sa yun nga talagang iba talaga pakiramdam kapag isang kalapatids mga idol no, yung talagang hindi feel mo yung bawat dating din ng ibon kahit nasa ibang bansa ka. So gamit lang ang video call yun. Mega shoutout sa Boyet Doran from US mga idol si Boyet Doran. Mega shoutout mga idol no. At syempre Phil Love. Yan mega shoutout no. Yan Love naman ito na andyan sa Amsik mga idol no. Yan Phil Love Brothers yan mega shoutout idol. Yun na nga mga idol no. Ang sarap mag-abang paro. Tamo paro. Darating ibon par tapos ilulod mo dun sa ilulod mo sa loading station par, ikaw mag-aarga par tapos sa abangan mong darating paro. Tapos dyan paro, dadapo dito paro, huli mo yung ibon paro. Yun nga mga idol na. Ayun nga at siguro pagdating na sa Pinas mga idol na talagang buhos talaga itong mga kalapatids na to no. Ito mga tropa natin no. Buhos talaga ito na sana sa pag-iibon. Yun na nga ibubuhos talaga nila at mga idol na baka salihan na lahat ng mga nito, salihan na lahat ng mga fundraise na itong mga to at saka sa side bet yan sasali na yun. Mega shoutout malaki ng Boyet Doran at yun na at kay sa Phil Love Brothers yan mega shoutout na mga idol na. Enjoy lang kayo dyan mga idol na at yun sana lagi kayo masaya dyan no. Enjoy lang ang buhay. Yun na nga at yun mapatuloy tayong magabang mga idol no. So yun na nga sana sa mga mga kalapatids natin dyan no. So mga kalapatids sa atin dyan na bagong subscriber natin yun mega shoutout sa inyo at mga idol no. Hintayin nyo lang ng konti mga idol no. Pagkatapos ng final lap ng BBC mga idol at kung palarin tayo mga idol, palarin man o hindi mga idol na magpaparapol tayo mga idol na tulad na pinangako ko sa inyo mga idol no. 1,000 subscriber mga idol. So totally lumampas na tayo mga idol, nasa 1,300 na tayo. Tulad na pinangako ko sa inyo no. At yun magpaparapol tayo ng ibon mga idol no. So magpapag-gift word tayo mga idol. At yun na mga idol no. So let's abangan tayo mga idol. At sa mga gusto mong pa-shoutout dyan, comment down below. Syempre sa next video gagawa natin ng shoutout. Yan. So yun na mga idol no. At yun ayun, malapit na yung mga warrior natin mga idol no. At yun na time check tayo mga idol no. Ayun mga idol no, alas 8 impunto. Yun na nga saktong oras na mga idol no. Sa speed na 1.4 na to mga idol no. At yun sana lang talaga mga idol no, ibon natin mga idol no, matangay dito ng mga malakas mga idol. Makasabay mga idol no, dahil sa inyo nga mga idol no, magiging team donate lang talaga tayo nito no, magiging donate tayo nito sa mga malakas mga idol. So yun ang dahil sa buong tiwala natin mga idol. So sabi kayo, kasabihan nyo kasabihan to ng mga kalapatids mapanyubi malakas dyan. Tiwala lang. So yun ang yun ibibigay natin tiwala natin sa ibon natin. Kaya nga sinali natin ng pooling mga idol no, dahil sa feeling ko talaga na itong mga warrior natin mga idol no, is maaga yung uwi ngayon. So yun nga mga idol, samahan nyo ako mga idol. Samahan nyo akong iklak natin mga idol no, dahil sa yun nga pooling mga idol no. At sana lang mga idol no, mapwesto tayo mga idol sa pinakababa. Alright, so yun nga no. Sana lang mga idol na makasungkit tayo ng kahit konti lang mga idol no. At para naman mapatunayan tayo mga idol na sa mga kalapatids sa atin dyan mga idol no. Parang wala kasi mga idol parang hindi tayo papayag mga idol pag lagi natin inaapi mga idol no. So papalag tayo mga idol no. At tapang nga tao tayo mga idol no. Yan good morning sa mga poging katulad ko dyan. Good morning mga idol. So let's abang lang mga idol no. Kunting oras na lang mga idol no. So
alas 8 mga idol, no? So 1.4 yung speed mga idol, no? So hintayin natin yung hintayin natin yung 1.1 na speed mga idol sa 8.14. Konting minuto na lang mga idol, no? At yung mga warrior natin nagkukumaus yan mga idol, papunta na rito mga idol, no? So sa ngayon mga idol, wala pa tayong natatanaw dahil sa yun nga sobrang di maganda yung panahon mga idol, no? Di maganda yung panahon. At yun sana lang talaga mga idol, no? Yung pang final lap natin mga idol sa BBC mga idol, di madisgrasya yung si Grace Hill mga idol. So yun mga idol, no? Ipinagpag natin mga idol at para naman magiging solid yung lipad niya mga idol sana sa final lap ng BBC. Sino at hintay natin mga idol, magabang na tayo. Ito na yung pinakamasarap sa lahat mga idol, yung abangan mga idol, no? Yun ito lang kwento yung bayarin mga idol, no? Laging, tulad sa pag-vlog ko mga idol sa EPSA mga idol, no? Ito yung pinakamasakit yung bayaran, pero mga idol, no? Wala kwento yun mga idol, ang pinakamalaga sa atin, umuwi yung ibon natin mga idol, no? So from Muñoz, Nueva Ecija mga idol. So yung speed dito mga idol, nasa mga 90 km air distance mga idol. So ito na, mag-aabang tayo mga idol, no? Konting kembot na lang mga idol. At yun, nandito na yung mga warrior natin. So yun ang Grace Hill natin mga idol. Ito ba yun? Diba? So yun nga mga Jimmy, Grace Hill ha. So yun nga mga idol, ang Grace Hill natin mga idol, no? Ayun na nga mga idol, no? Alright, so umikot pa siya mga idol. Ayun na nga siya mga idol, no? So yun na nga, no? Ano niya? Ayun na. Dalawa sila, bibimolan dito na rin. Ayun na, Grace Hill natin, bababa na. Alright, from Muñoz mga idol, Muñoz Nueva Ecija mga idol, no? Sino nga, no? Bigyan pagkain, bilisan mo. Bigyan pagkain. Ayun na, time check tayo mga idol, no? 8:31 na mga idol. Diyos ko. Gusto pumasok. Pasok. Bibigyan pagkain. Ayun na, i-clock natin mga idol, no? Bumababa tayo. Ayun, hindi na natin kinlock siya mga idol, na si Bibi Mola mga idol, no? Yung nakasali ng pooling yun mga idol, dahil sa yun nga, no, may lakad tayo mga idol, no? Meron tayong pupuntahan yun. Yung may nagkarkila ng natin, ng Lamborghini natin mga idol. So na, ayun, hanggang dito na itong video na ito mga idol, no?